speaker man. Speaker dia. So connection sa may speaker. Grabe na kahit tigil pa naman ito. Speaker man. Speaker dia. So connection sa may speaker. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Sakto lang po rin ano, ang hangin. So, Pagbong naman ito. tangan lang kung tunga para di mo baog. Kalau doa ko.